Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Ipinagmalaki ng Customs Bureau ang 6 na buwang sunod-sunod na pag-abot nito sa collection target na nagresulta ng mas malaking pera na nakolekta ng pamahalaan. Umalo po sa mahigit 52 billion pesos ang nakolekta ng customs sa buwan ng Hulyo, mas malaki ng 3.9% sa target nitong 50.07 billion pesos, habang 48.7% naman ay tinaas nito kumpara sa nakolektang 34.99 billion pesos sa kaparang buwan noong nakarang taon. Ay kay Customs Commissioner Isidro La Peña, ang patuloy na pagtaas ng kita ng BOC ay dahil sa mas pinalakas na revenue collection performance ng mga pantalan. Anya, ang top 5 na mga pantalan ay ang Port of Batangas, Port of Manila, Port of Limay, Port of Naiya at Port of Cebu. Pinakamalaking shabu shipment nasabat ng Bureau of Customs. Ang sentro po na balita niyan mula kay Ann Dizon. Nasabat ng Bureau of Customs ang 4.3 billion pesos na hinihinalang shabu sa Manila International Container Port. Ayon sa BOC, June 28 nang dumating ang 2 magnetic lifter sa port sa Maynila, ngunit lumipas sa 30 araw pero wala pa rin kumukuha. Kaya idiniklara ng abandon ng mga naturang kargamento. Sa makapal na bakal nito ay nahirapan ng K9 na tukuyin kung ano ang laman nito, kaya't nagdesisyon ang BOC na buksan ng magnetic lifter. Tinatayang nasa 500 kilong hinihinalang shabu ang laman ng mga ito na nanggaling sa Malaysia. Sa pahayag ng BOC, naging transshipment point lang ang Malaysia. Inaalam pa kung saan ang orihinal na pinanggalingan ng mga ito. From Malaysia, it went to the Philippines. So ito yung ano nila, dito nila talaga dadalhin sa Pilipinas. Pero ipinasok muna nila sa ibang bansa. Ang consignee na nasabing shipment ay nasa ilalim ng Becava Trading International na nakapangalan sa isang Verdacio Cabral Barakel na taga-barangay Lalud, Calapan City sa Oriental, Mindoro. Ito ang pinakamalaking nasabat ng BOC ngayong taon kung saan formal namang ipinasakamay ni Customs Commissioner Isidro La Peña ang clearing procedures ng 2 magnetic lifter kay PIDEA Director General Aaron Aquino. Hindi na nila kaya na basta-basta magpalusot ng illegal drugs to the customs ports. Ayon sa PIDEA, isa sa ilalim pa sa investigasyon ang mga naturang kargamento. Ipinasusuri na rin sa mga chemist ang mga nasabat na hinihinalang shabu. Ann Dizon, para sa Bayan. Pondo ng DepEd, Department of Education sa susunod na taon, pinakamalaki sa lahat ng kagawaran. Kaugnay dyan, libu-libong trabaho sa loob ng DepEd ang bubuksan sa publiko. Ang sentro ng balitang yan mula kay Dominic Guamos. Dominic. Yes, Aljo, bumaba ng mahigit 8% ang inaprobahang budget ng Department of Education para sa taong 2019. Mula sa 579.4 billion pesos na budget noong 2018, 527 billion pesos lamang inaprobahan ng Department of Budget and Management. Ang pagliit ng pondo ay bunga ng cash-based system ng DBM sa paglalaan ng budget. Ibig sabihin, mga proyektong matatapos lamang sa loob ng isang taon ang bibigyan ng pondo. Sa kabila nito, prioridad pa rin ng pamahalaan ng sektor ng edukasyon dahil nananatiling pinakamalaki ang pondo ng DepEd sa lahat ng mga kagawaran. Nagkaroon ng ilang adjustment ang DepEd sa paglalaan ng pondo sa loob ng kagawaran tulad ng pampasahod para sa mga guro, dala ng implementasyon ng huling tranche ng Salary Standardization Law sa taong 2019. Samantala, binuksan naman sa publiko ang mahigit 100,000 bakanteng posisyon para sa teaching at non-teaching related positions ng DepEd. Aljo, hinihikayat naman ni Education Secretary Leonor Briones sa mga kwalipikadong individual na mag-apply upang makatulong sa patuloy na pagpapaganda ng sistema ng edukasyon sa bansa. At yan muna ang latest mula dito sa lungsod ng Pasig. Dominic Guamos para sa Bayan. Maraming salamat, Dom Guamos. Kapwa ng kinikilala ng China at ng mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang kahalagahan ng pagbuo ng matibay na Code of Conduct hinggil sa usapin ng agawan sa teritoryo sa South China Sea.
Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, ito'y para na rin sa pagkakaroon ng isang matatag na relasyon sa rehiyon. Si Mark Fetalco sa sentro ng balita. Nananatili ang malakas na ugnayan ng Pilipinas sa mga karatig bansa. Naipakita ito sa sinagawang 51st ASEAN Ministerial Meeting sa Singapore. Kaugnay nito, patuloy ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan ukol sa isyu ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, ang Pilipinas na ang magiging country coordinator ng ASEAN-China Dialogue para sa susunod na 3 taon. Iginit ng kalihim ang kahalagahan nito, lalo na't nagisimula na ang mga hakbang sa pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea. So we are happy to take over as country coordinator of China. We will be doing this job for the next 3 years. And it is important job because finally the ASEAN member states and China see eye to eye in the need for a effective COC. Pagdating naman sa posibilidad ng joint exploration, tiniyak ni Cayetano na anumang mapagkasunduan ay iaayon pa rin sa saligang batas. There are standard contracts in the oil and gas industry, and many of these are 50-50. But it depends on the capital and the technology that you put in, technical expertise. Kaugnay nito, inanunsyo na rin ni Cayetano ang pag-aproba ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbuo ng working group na mag-aaral sa posibilidad ng joint exploration kung saan bubuin ang naturang pag-aaral ng UNCLOS, oil and gas at constitutional law. Sa ngayon ay may tentative na kasunduan ng Pilipinas at China tungkol sa safety of life at sea o SOLAS, fisheries at marine protection sa West Philippine Sea. Samantala, hinamon ni Cayetano ang kampo ni dating Pangulong Benigno Aquino III matapos ang mga akusasyon ng dating Pangulo sa kasalukuyang administrasyon na kailangan aniyang mas maging transparent sa usapin ng relasyon ng China at Pilipinas. So rather than just criticize the Duterte administration in our policy of friends to all, enemies to none, ba't hindi rin siya dumalo sa committee at mag-testify din siya? Sa huli, tiniyak ng ahensya na ginagawa nito ang lahat para maprotektahan ang ating karapatan tungkol pa rin sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Mark Fetalco para sa Bayan. Pambansang pulisya, tiniyak ang maigpit na pagtutok sa mga pasaway ng mga pulis. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang revitalized internal cleansing strategy. Ang sentro ng balitang yan mula kay Eunice Samonte. Eunice? Nasuspinde at ngayon nga ay bibigyan ng pangalawang pagkakataon also matapos maiharap kay Pangulong Rodrigo Duterte kahapon na may 100 police calawags. Di naman aniya ito nangangahulugan na tanggal na ito sa kanilang rango. Ayon kay PNP Spokesperson, Senior Superintendent Benito Brana, dadaan pa muna ito sa mabusising proseso, lalo na yung mga tiwaling palis kung saan susundin ito ang bagong strategiya na isinusulong ngayon ni Chief PNP, Director General Oscar Abayado sa internal cleansing ng pulisya. Sa ilalim ng bagong internal cleansing ng PNP, mahati sa 3 ang proseso para sa mga pulis. Ang preventive, punitive at restorative approach. Sa ilalim ng preventive approach, mas matinding babala at training ang ibibigay sa mga PNP sa kanilang mga tauhan. Kabilang na rito ang pagsasagawa ng istriktong background investigation sa mga nag-a-apply pa lamang na pagkapulis. Sa ilalim naman ng punitive approach, wala nang ligtas ang mga pulis na gumagawa pa rin ng kalokohan sa kabila ng kanilang mataas na sahod at mga benepisyo kung saan kakaharap ito sa kasong kriminal at administratibo. At ang panghuli naman na siyang pagdaraanan ng mga hinarap na pulis kalawag si Pangulo kagabi ay ang restorative approach. Dito isasalang naman sa intensive spiritual cleansing ang mga pulis upang tuluyan na nga magbago. Hindi pa naman masabi ng PNP kung ipapadala ito sa Mindanao gaya ng mga naunang pulis kalawag na ipinadala doon noon. Ngunit pagtitiyak ni Duran na hindi nito papalampasin ang mga katiwalian ng mga misfits sa organisasyon dahil gugulong pa rin kasi ang kaso nito na bukod sa kasong kriminal ay haharap din ito sa kasong administratibo na siya namang magdedetermina kung pwede pa ba itong maglingkod sa bayan o tuluyan ang matatanggal sa PNP. Samantala nakaantabay tayo dito dahil maya-mala 117th police anniversary ng PNP kung saan panauhing pandangal si Pangulong Rodrigo Duterte. Mula dito sa Campo Crame, Eunice Samonte para sa Bayan. Aming salamat, Eunice Samonte. Kumikilos ang pamahalaan para tugunan ang epekto ng inflation ng bansa na umabot po sa 5.7%.
Tiniyak ni Presidential Spokesperson Harry Roque na mahanap na ng solusyon ng economic managers ng Administrasyong Duterte para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon po sa kalihim, ikinukonsidera ng economic managers ang mitigating measures na panukala ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo na bawasan ng taripa sa ilang food products. Kabilang din dito ang panukala ni Agriculture Secretary Manny Piñol na lagyan ng SRP o Suggested Retail Price ang mga fish products at zero tariff sa mga imported fish products. Dagdag ng kalihim, ipinatutupad na rin ang banta ni Pangulong Duterte na gagamitin ang buong puwersa ng batas para pasukin ang mga warehouse ng mga hinihinalang sangkot sa rice hoarding at rice cartel. But we're looking at all aspects, at further alleviation measures. And of course, the statement of the President against rice hoarders was because the increase in price of rice was a major contributor to the increase in overall inflation. And that's why the President has made it very clear he will use the full power of the state to break open, if need be, the warehouses of rice hoarders. Binigyan din ng Department of Budget na mahalaga ang National ID System para agad na malaman at maiparating sa mga Pilipino ang kanilang mga pangangailangan. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Pauline Requesto. Yes, Pauline. Angelique, iginiit ni Budget Secretary Benjamin Jokno na mahalaga ang National ID System sa pagtiyak na mapupunta sa mga nararapat na benepisyaryo ng mga social services ng pamahalaan ang serbisyong inilaan para sa kanila. Ayon sa kalihim, 40% ng pambansang budget ang nakalaan para sa social services gaya ng edukasyon, healthcare, social protection at poverty alleviation. Para sa taong 2019, 1.38 trillion pesos ang pondo para sa flagship social programs ng gobyerno, kabilang ang Conditional Cash Transfer Program, National Health Insurance Program at libreng edukasyon sa mga state universities and colleges. Kasama rin dito ang unconditional cash transfer at fuel voucher para sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino at mga jeepney driver and operator na apektado ng bahagyang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at krudo bunsod ng train law. Sa pamamagitan umano ng National ID System, mapapadali ang pagtukoy sa mga benepisyaryo ng mga nasabing programa. Nababawasan din ito ang administrative cost sa pagpapatupad at pagbuo ng database ng mga benepisyaryo. Sa ilalim ng 2018 national budget, 2 billion pesos ang inilaan sa Philippine Statistics Authority para sa National ID System. 2.1 billion pesos naman ang pondo sa panukalang 2019 budget para sa ganap na pagpapatupad ng programa. Umaasa si Jokno na may papatupad ang National ID System sa loob ng 1 taon. Yan muna ang ating pag-uulat mula rito sa lungsod ng Maynila. Pauline Requesto para sa Bayan. Okay, maraming salamat, Pauline Requesto. Inilatag ng Philippine Statistics Authority ang benepisyong hatid ng Philippine Identification System para sa mga Pilipino, gayon din ang paghahanda ng pamahalaan para sa pagpapatupad nito. Pagtitiyak naman ng PSA, hindi may isasaalang-alang ang mga pribadong impormasyon ng mga Pilipino. Ang sentro ng balitang yan mula kay Rocky Ignacio Live. May kaukulang safeguard ang Philippine Identification System o PhilID para protektahan ang pribadong data o impormasyon ng lahat ng mamamayang Pilipino. Ito ang nakasaad sa Republic Act 11055 o PhilID na naglalayong gawing simple ang lahat ng transaksyon sa lahat ng tanggapan sa bansa. Nakapaloob sa naturang batas na ilalagay ang lahat ng impormasyon ng mga Pilipino sa ilalim na rin ng Data Privacy Act. Ayon kay USEC Lisa Grace Bersales ng Philippine Statistics Authority, mga impormasyon katulad ng full name, sex, date of birth, place of birth, blood type, address, Filipino or resident alien, habang optional kung ilalagay mo ang marital status, mobile number, email address, pero kailangan pa rin ang biometric sa information, larawan, fingerprints, iris scan at iba pang mahalagang impormasyon. Ang PSA ang mga ngasiwa sa implementasyon ng PhilID. Narito ang pahayag ni USEC Lisa Grace Bersales. Wala po. Hindi po explicit sa law na mandatory ito. No one will be forced to enroll in the national ID system. However, palagi naman po may but yan or however,
they will have difficulty in doing business with government and the other private sector eventually, because the requirement for doing business will be the national ID. So it's really more about accessing benefits. But if they don't want to access benefits from government or transact with government, then they will not really need to have an ID. But I believe eventually everyone will be compelled to be part of the PhilSys. Number one, because they will be assured that we will follow what the law says. It is very explicit in the law as to how we will, PSA, will use the data, manage the data, and very explicit in the law is only two situations to share information. One, if the citizen says, okay, PSA, you may share the information with this, should be an explicit agreement with the citizen that this information from him or her will be shared with another institution. Or because of health and security concerns, and with the order of the court. So only if the citizen says yes, or the court says yes. May kaukulan namang multa ng 500,000 piso para sa sino man na hindi papayag na kilalanin na authentication bilang official ID ang PhilID, habang may pagkakulong ng 6 hanggang 2 taon at mulang 50,000 piso hanggang 500,000 piso ang sino man na gagamitin na sa anomalya ang PhilID, habang 1 milyong piso hanggang sa 3 milyong piso at pagkakulong ng 3 hanggang 6 na taon sa offender na mapatunayang guilty sa pagsusumite ng maling impormasyon, hindi autorisadong printing at preparation o issuance ng PhilID at pamemeke ng PhilID. Kulong naman ng 6 hanggang 10 taon at multang 3 hanggang 5 milyong piso ang sino man na lalabag o magpapalabas ng data o impormasyon na hindi autorisado ng tao na gumagamit ng PhilID. 5 milyong piso hanggang 10 milyong piso ang magiging multa at pagkakulong ng 10 hanggang 15 taon naman ang malisyosong maglalabas ng impormasyon at data mula sa opisyal at empleyado na may kustodiya sa pangasiwa ng PhilID. Samantala, bibigyan prioridad sa pagkuha ng PhilID ang senior citizen, people with disability, mga maling pangalan sa birth certificate at mga mahihirap na mga benepisyaryo ng unconditional cash transfer. Pagkapanganak pa lamang ng bata ay dapat rehistrado na ito sa PhilID, habang sa edad ng 5 taon ng isang bata ang pagsalang ng mga ito sa biometrics. At yan po ang ating pag-uulat mula dito sa Malacañang. Rocky Ignacio para sa Bayan. Maraming salamat, Rocky Ignacio. The President takes a big step steadfastly for reformation in the Philippines in upholding the chance with credibility and integrity that knows a peaceful nation. Suportado naman ng nakararaming Pilipino National ID System batay sa survey ng Social Weather Station. Lumabas na 7 sa 10 Pilipino ang pabor na magkaroon ng National ID. 73% ang sumagot ng pabor, 18% ang hindi pabor, 9% naman ang walang alam hinggil dito o hindi nagbigay ng sagot. Nakakuha ito ng net approval score na positive 55 o extremely strong na kategorya. Isinagawang survey nitong 27 hanggang 30 ng Hunyo sa may 1,200 respondents. Kagilapin at susuriin ang mga kontrobersiya at bulong-bulungan sa mundo ng showbiz, glamorosa man o nakasusukla. My name is Fifi and this is Philippine. Alright, masayang araw para sa ating lahat ngayong Miyerkules. Unang showbiz news natin ngayong araw, Robin Padilla tinawag si Pangulong Duterte bilang first Moro President. Pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang ceremonial signing ng Bangsamoro Law o BOL sa Malacañang Palace noong Lunes. Kasama rito sina Moro Islamic Liberation Front or MILF Chief Murad Ibrahim at Vice Chairman Gadzali Jaafar.
Present din ang aktor at revert na si Robin Padilla, pati na rin ang kanyang kapatid na si Romel. Sa kanyang Instagram post, sinabi niyang pinagpala ang bansang Pilipinas at ang Bangsamoro dahil nakalaya na tayo mula sa makadayuhang kaisipan at sa mga mananakop 4 na siglo nang nakararaan. Lubos ang kanyang pasasalamat sa Pangulo at binanggit nitong tunay na siya ang kauna-unahang Moro President ng bansa. Naging usapan din ang pagbati ng aktor sa mga panauhin ng Good Morning kahit na hindi naman umaga. Paliwanag ng aktor, ito ay simbolo lamang ng bagong umaga dahil sa makasaysayang ceremonial signing ng BOL. Second showbiz news naman tayo, 21 million pesos na halaga ng relo ni KZ Concepcion ibinida sa kanyang Instagram account. Bukod sa pangongolekta ng jewelries na namanan niya sa kanyang mamita Elaine Cuneta, ay nakahiligan na rin ng aktres ang pagdidisenyo ng mga alahas. Patunay rito ang pagkakaroon niya ng sariling jewelry line na Avec Moi. Sa kanyang Instagram post, makikita ang kanyang 33mm na relo with the caption, "A diamond was just a piece of charcoal that handled stress exceptionally well." Sinasabing ito daw ay Lady Louis de Tapillon from the French brand Van Cleef & Arpels. Gawa sa white gold, sapphire at diamond ang nasabing relo. Tila ito na ata ang isa sa mga pinakamahal na relong nakita natin bilang ito daw ay nagkakahalaga lang naman ng $410,000 or 21,754,600 pesos with tax included as per PEP.ph report. Last showbiz news naman tayo, ito American singer Pink na antala ang concert matapos ma-ospital. Napostpone ang Sunday third show ng Beautiful Trauma World Tour ng pop star na si Pink sa kanyang concert sa Sydney, Australia last Monday night matapos ma-ospital dahil sa gastric virus ayon sa kanyang promoter. Nag-cancel din ang kanyang unang concert sa Sydney noong Biyernes as per her doctor's advice, pero ravine pa rin sa kanyang show noong Sabado ng gabi. Sunday na admit sa ospital ang singer dahil sa dehydration pero nakalabas din ng ospital. Pero hindi rin nga nagtagal ay bumalik ito at sa kasalukuyan ay recovering siya mula sa kanyang stomach virus. Dahilan para maantala ang second show nito sa Sydney noong Lunes ng gabi. I-reschedule naman daw ang mga supposed concert ni Pink last Friday and Monday night. July 4 nang magsimula ang kanyang Australian tour at matatapos ito on August 26. And those are the showbiz news for today. Okay, simulan na natin ang ating mga nagbabagang balita mula naman sa The Philippine Star. Ito magandang balita to dahil this is in relation to the anti-corruption drive ng ating administration. Duterte sacks entire Nayong Filipino board. So ito po ang pinaka nagbabagang balita sa The Philippine Star. With the groundbreaking came the heartbreak. Yan po ang panimulang sinabi ng The Philippine Star. Dahil yung mga opisyal po dito, kung makikita niyo po sa larawan, ng Nayong Filipino Foundation ay nasa groundbreaking rights kahapon para sa isang casino project sa May Paranaque. At habang nangyari po yan, ay nakatanggap po sila ng balita mula sa palasyo na sisibakin na sila sa pwesto dahil sa katiwalian. Ayon sa palasyo, ang NPF ay pumasok sa isang deal sa Landing Resorts Philippines Development Corporation dahil sa ito umano ay grossly disadvantageous para sa gobyerno. Pinapareview kasi ng ating Pangulo itong kontrata na ito dahil ito ay flawed. Ang NPF ay pinaparenta ang government properties sa loob ng 70 years. Ayon sa ating Pangulo, ito ay ridiculous long period of time. So antabayanan natin ang magiging proseso para syempre sa pagsiyasat mismo sa pag-imbestiga hinggil dito sa issue na ito. Ridiculous pa rin daw ito dahil kahit binabaan na to from 70, ginawang 50, ginawang 25, eh hindi pa rin okay. So kahapon, no, habang nag-groundbreaking ceremony, biglang, nakarating yung balita na na-terminate na pala sila ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yun ang hangarin ng Pangulong Duterte, di ba? Tuluyang matanggal ang korupsyon sa lahat ng ahensya natin pamahalaan.
Punta naman po tayo sa The Manila Bulletin, isa po sa kanilang mga pangunahing balita. House approves second tax reform package. Aprobado na nga po sa committee level, particular po sa House Committee on Ways and Means, ang second tax reform package na layon pong babaan ang corporate income tax rates at irrationalize naman po ang fiscal incentives. Ito pong second package po ng train ay kikilalanin na bilang trabaho bill o ang tax reform for attracting better and high quality opportunities. Ito po ay after ng 2 hours ng deliberations sa panel na pinangunahan po ni Quirino Representative Dakila Kua ay naipasa po itong unnumbered measure na nagbibigay po ng 2% cut sa corporate income tax every 2 years simula po sa taong 2021 hanggang 2029. So starting 2029 kasi currently 30% yan. Kapag ka naipasa po itong second package ng trabaho bill o yung second package ng train which is now called trabaho bill, magiging 28%, 26%, 24% hanggang maging 20% sa taong 2029. So kung babawasan yung corporate income tax, syempre mababawasan yung revenue. Ang kapalit nito, yung mga tax holidays na binibigay natin. Kaya yun yung irrationalize, yung fiscal incentive. Sana maging batas talaga itong train 2. Kasi mahirap naman na ipasa natin yung package 1. Eh baka mag-suffer din yung economy natin kapag hindi nagtuloy-tuloy yung mga succeeding packages ng train. Gradual talagang babagal yung, gradually bababa naman yung usapin doon sa pagtaas ng mga presyo, no? So kung ngayon mataas yung mga presyo ng marami sa mga bilihin, dahil nga sa patuloy na pag-approve sa mga, pag-modify, pag-ayos ng Train 1 and Train 2, ito, maayos po yan, bababa rin po yung presyo. Sa inflation kasi, 5.7 ang ating inflation rate. Medyo tumaas siya. Pero yung said available, di ba, na merong balance dito? Oo, kasi, according to my econ prof, si Sir Joel Yu, sabi niya, may trade-off naman daw kasi kapag pinag-usapan ang inflation at ang unemployment. Kasi very important to note na bumaba po ang unemployment rate natin. Ibig sabihin, marami nagkakaroon ng trabaho. So, pag daw kasi parang balance pa rin ba in a way? Dahil so kasi kapag although kailangan natin pa ng deeper discussion, kasi dapat pag pinag-usapan daw ang inflation rate, hindi mo rin ilalayo ang usapan ng unemployment. So tumaas man yung inflation rate, bumaba naman ang unemployment rate natin. From 6.6% last year, 5.5 na lang po yan. Sana mas bumaba pa lalo ang unemployment rate dito sa ating bansa. Napakaraming mga trabaho ang lagi available dito sa atin. Yes. Lalo pa pag napasa yung train 2, kaya nga daw trabaho bill. Maraming jobs. Iba rin talaga yung maging effect minsan kahit na iniba yung name, malaking impact yan sa marketing sa tao. So let's see, tingnan natin kung paano yung pagtanggap ng mga kababayan natin dito. Okay, ngayon naman punta tayo sa online PTV News. LTFRB resumes pantawid pasada fuel cards distribution. Sinimula na nga po ulit kahapon ng LTFRB ang pag-distribute ng pantawid pasada fuel cards para po sa mga jeepney drivers at operators. Ito po ay magtatagal hanggang Sabado, August 11, sa Central Office ng LTFRB. Pinapaalalahanan po ng LTFRB na kailangan po magdala ng any valid government ID at pati na rin po ang 1x1 ID photo. Okay, kung matatandaan, sinuspindi po ng LTFRB ang distribution nito dahil po nagkaroon po sila ng technical issues with Land Bank of the Philippines. 5,000 po will be provided to 179,952 legitimate PUG franchise holders. So yan, nagsimula na kahapon hanggang August 11 po. Okay din ito para sa ating mga jeepney drivers. No? Pero maiba ako dahil nilabas na yung national ID natin. Design pala. Design, I need to say. Proposed design. Nakita ko nga yung kay NCCA PIO Chief Rene Natenya. Yeah. That's meron na siyang ID. Like the layout itself, pinakita. Parang sa likod data nun yung not sure, parang si Pangulong Duterte doon, then sa harapan, and then your information. So Republic of the Philippines, PCOO, nasa Manila APO, Bulletin, yung proposed design ng nating national ID. Kasi kung maalala po ninyo ay naging batas na po itong PhilSys Act o Philippine Identification Systems Act. Maganda. Landmark law yan, no? Under the administration. So, mabuti yan kasi yung efficiency sa government services, lalo na in the benefit ng mga kababayan natin, mas magagamit natin oras natin. Alam mo, medyo iba na rin pala yung traffic ngayon, no? Especially sa EDSA. Kanina pa lang, alas 5 ng umaga. Ay naku, may bagong rule sa EDSA ngayon.
yun! Bawal na ang mag-isa lang during rush hour. Bawal ang Bawal na tayo mga May discrimination na sa mga single. Iba din. Pero pinag-aaralan pa, hindi pa naman fully Pero inaprobahan daw implemented. ito ng mga Inaprobahan, pero mayor ng Metro Manila. still, kailangan pa ng dry run, kailangan Kasi pa ng initially, pag-aaralan. ang rationale daw dyan is to introduce carpooling. Kasi di ba, yung space na kinukuha ng isang kotse, tapos mag-isa ka lang, why not daw mas marami? So let's see kung paano siya mag-work. Tumaas ng 20.6% ang factory output ng bansa sa unang 6 na buwan ng taong ito. Lumabas sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority na parehong tumaas ang Volume of Production Index at Value Production Index ng manufacturing sector mula Enero hanggang Hunyo ng taong ito. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Perña, nakatulong sa paglago ng produksyon ang malakas na pangangailangan ng mga produkto sa lokal at pandaigdigang merkado. Paglakas ng negosyo, mataas na remittance, tiwala ng mga consumer at matatag na pagnenegosyo sa bansa. Nitong buwan lamang po ng Hunyo, tumaas sa 18% ang manufacturing volume, habang ang production value ay umangat ng 18.9%. Karamihan sa mga Pilipino ay pabor sa National ID System. Lumabas sa pinakahuling Social Weather Station Survey na 7 sa 10 Pilipino ay pabor sa National ID. Ang survey na isinagawa noong June 27 hanggang 30 ay nilahukan na may 1,200 respondents. 73% ng mga Pinoy ang approve sa Philippine System Identification Act. 18 ang ayaw habang 9% ang hindi alam kung ano ang sasabihin. 49% naman ang tiwalang poprotektahan ng pamahalaan ang kanilang pagkakakilanlan. 8% ang tutol at 30% ang hindi makapagdesisyon. Una nang tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na poprotektahan ng pamahalaan ang data ng PhilSys. Iniyak naman ng Budget Department na may ginagawang kaukulang aksyon ng pamahalaan para matugunan ang pagbilis ng inflation ng bansa. Kabilang narito ang pagtugon sa problema sa supply ng ilang agricultural products. Muli, nagbabalik si Pauline Requesto sa sentro ng balita. Pauline. Aljo, kumpiyansa ang economic managers ng pamahalaan na babagal ang inflation rate sa ikalawang bahagi ng taon, oras na marasolba ang problema sa supply ng bigas at iba pang agricultural products. Binigyang diin ni Budget Secretary Benjamin Jokno na magre-resolba ang problema sa supply sa pamamagitan ng pagpapababa ng taripa sa mga inaangkat na agricultural products gaya ng bigas. Una nang sinabi ng economic team ng pamahalaan na kinabibilangan ng Department of Finance, NEDA at DBM na malaking tulong ang rice tariffication bill na nakabinbin sa Kongreso sa pagpapababa ng presyo ng bilihin. Inaasahan ding babalik ang inflation sa normal range nito na 2 hanggang 4% sa susunod na taon. Samantala, 36.5 billion pesos naman ang inilaan ng pamahalaan para sa unconditional cash transfer sa ilalim ng 2019 budget. Ang UCT ang pinakamalaking social mitigating program sa ilalim ng train law. Mula 200 pesos ngayon 2018, 300 pesos kada buwan na ang matatanggap ng 10 milyong may hirap na pamilya at mga individual sa susunod na taon. Target na maipamahagi ang one-time payment na 3,600 pesos sa Hunyo ng susunod na taon, mas maaga kumpara sa target completion ng UCT ngayon 2018 na itinakda sa Setyembre. Yan na nating pag-ulat mula rito sa lungsod ng Maynila. Pauline Requesto para sa Bayan. Maraming salamat, Pauline Requesto. Ibinida naman ng Philippine National Police o PNP ang mataas na pagbaba ng krimen sa bansa sa ilalim po ng Duterte administration. Kasabay nito, tiniyak ng pambansang pulisya ang mas pinigting pangkampanya laban sa illegal na droga at kriminalidad. Kabilang narito ang paglinis na rin sa kanilang hanay mula sa mga tiwaling pulis. By live report, si Eunice Monte mula sa Campo Crame. Eunice, go ahead. Alex, bagamat may mga issue na kinakaharap sa kanilang hanay kaugnay nga nitong mga police scalawags, naniniwala ang pambansang pulisya na nagampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin sa loob ng 2 taon ng Administrasyong Duterte, lalo na sa kanilang mahigit na 11 dekada na pagsiservisyo para sa bayan. Kanina nga sa kanilang ika-117 Police Service Anniversary, naging panauhing pandangan nila mismo itong si Pangulong Rodrigo Duterte at ipinagmalaki ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde ang mga pagbaba
pagbabago sa pulisya, kabilang na nga dyan ang mataas na pagbaba ng crime volume ng bansa sa unang 2 taon pa lamang ng Administrasyong Duterte. Sa katunayan, nakapagtala ang PNP ng pagbaba na 46.98% sa overall crime volume ng bansa. Kabilang na nga dito yung mga crimes against person na bumaba ng 30.42%. Crimes against properties na bumaba rin ng 56.16% at ang mataas na pagbaba sa mga kaso ng homicide, physical injury at ang pagbaba ng rape cases ng 19.88%. Ayon kay Albayalde, dahil ito sa mas matinding kampanya ng pulisya kontra illegal na droga mula sa barangay level hanggang sa mga high-value targets at lalong-lalo na sa kanilang mas pinag-igting na internal cleansing sa kanilang hanay. Kung saan kahapon nga ay hinarap ni Pangulong Rodrigo Duterte ang may 100 pulis scalawags dyan sa Malacañang. Ayon nga kay PNP spokesperson, Senior Superintendent Benigno Dorana, dadaan pa muna sa mabusising proseso ang mga tiwaling pulis kung saan susundin ito ang bagong estratehiya na isinulong ni Chief PNP Oscar Albayalde. Kabilang nga dyan sa ilalim ng bagong internal cleansing ay ang preventive, punitive at restorative approach. Sa ilalim ng preventive approach, mas matinding babala at training na ibibigay sa mga pulis. Kabilang na rito yung pagsasagawa ng mas mahigpit na background check sa mga nag-a-apply pa lamang ng pulis. At sa ilalim naman ng punitive approach, wala nang ligtas sa mga pulis na gumagawa pa rin ng kalokohan sa kabila ng kanilang mataas na sahod at mga benepisyo. At ang panghuli na siyang pagdaraanan ng mga kinaharap na pulis scalawags ng Pangulo ay ang restorative approach, kung saan isasalang naman sa intensive spiritual cleansing ang mga pulis upang tuluyan na nga magbago. Hindi pa man masabi ng PNP kung ipapadala ito sa Mindanao gaya ng mga naunang pulis scalawags noon, ngunit pagtitiyak ni Chief PNP, hindi nito papalampasin ang mga katiwalaan ng mga misfits sa organisasyon dahil gugulong pa rin kaniya ang kaso nito, kasong kriminal at ang kasong administratibo. Nagpasalamat rin si Chief PNP sa ibinigay ng Pangulo na 25 million kada buwan na tulong sa PNP General Hospital na libreng gamot para sa mga pulis simula ngayong buwan ng Agosto. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Campo Crame, Eunice Monte para sa Bayan.